Hello guys, welcome back sa Ryzen Tech. For today's video guys, bali yung content natin ngayon ay gagawa ulit tayo guys ng panibagong customization or setup sa binili ko na Aqua Flask galing sa Shopee. Panoorin nyo guys yung buong video na ito hanggang sa dulo kasi pagkatapos natin siyang gawan ng unboxing guys ay proceed agad tayo sa customization. Ayan, para magkaroon din kayo ng idea. So ito yung box niya guys, ayan. Yung size nito ay 22 ounce at limited edition nito guys, yung marshmallow. Yun nga lang, dito sa taas guys, ayan o. So mayupi yung box niya. At bubuksan na natin siya ngayon guys para maipakita ko rin sa inyo yung mismong loob niya. Ayun, so safe naman guys, wala namang damage yung item natin kasi naka-bubble wrap siya. At isearch nyo ito guys sa Shopee, ito yung store na pinagbilan ko. At ito na siya guys, sobrang ganda niya tingnan guys, lalo na sa personal. Yung kulay niya guys ay para siyang pinagsama na light purple at light pink. So maganda yung color combination niya. So bali yung tumbler na ito ay pang babae siya guys. So bali binili ko ito para sa jowa ko. So bali ginawan ko na lang siya ng video para ma-share ko rin sa inyo yung gagawin kong setup. Ayan, so yan yung takip niya sa taas. Tapos bubuksan din natin siya guys para maipakita ko sa inyo yung mismong loob niya. So tatanggalin na natin itong takip niya sa taas. Ayan. So stainless steel yan guys. Mamaya guys tingnan nyo sa ating video description kasi doon ko ilalagay yung ating link kung saan ko ito na store na bili. So bali nakuha ko ito guys sa halagang 850 pesos. At isa sa nagustuhan ko dito guys ay meron na siyang free na silicone protection bolt sa baba. Ayan guys, kapag bumili kayo ng limited edition. At meron din akong binili guys na paracord handle. So galing itong China guys. Wala kasing ganito guys na kulay doon sa official store ng Aqua Flask. Kaya doon ako bumili guys sa ibang store. Ayan, so maganda yung kulay niya guys oh. Parang light blue na merong pink. Ayan. At yung napansin ko lang guys na pinakaiba nito doon sa original is medyo matigas ito guys ito. Yung parang rubber niya. At ito rin oh. So yung original kasi kulay black siya. So dito natin siya ikakabit guys, diyan banda sa gitna. Ayan, so dapat una nyong ikabit guys o ilagay yung nasa baba guys. Ganyan lang. Tapos kailangan nyo itong i-press guys. So bali advice ko lang, lagyan nyo ng konting pressure kasi medyo mas matigas ito compared doon sa original. At ngayon naman, pwede nyo siyang i-adjust guys, itong nasa gilid niya. Ganyan. Tapos i-lock nyo siya. At ibalik na natin ngayon yung mismong lock natin sa gilid ng ating paracord. Ganyan. So ayan guys, sobrang ganda ng hawakan natin oh. Terno siya yung kulay niya. At ibalik lang natin itong takip natin sa taas. Bali nakuha ko itong ating paracord handle guys sa halagang 112 pesos. Hindi pa kasama doon yung ating shipping fee. At ngayon naman guys, papalitan natin to. Ito yung ipapalit natin guys, yung mismong sa original na sa paracord ng Aqua Flask. So bali optional lang ito guys ha. Kung meron lang kayong extra na ganito sa dati nyong mga paracord na gamit, so pwede nyo siyang gamitin. Ayan. So mas maganda na siya ngayong tingnan. At meron din ako guys na pinagawa ng mga stickers. So bali hindi ito anime stickers guys. Bali ito yung mga pinakustomize ko na mga name. So ito yung ikakabit natin ngayon. Maganda yung pagka-packaging nila guys oh. Ito yung name ng store. I-search nyo lang sa Shopee. Rose Light. So dyan ako lagi nagpapagawa guys ng mga customized na name. So ito yung packaging nila, ayan. Meron nakalagay na thank you. At buksan na natin guys para makita nyo rin yung mga pinagawa ko. At kung ano yung mga pinadala sa atin ni seller. At pasensya na rin guys kung minsan kasi di ko ma-pronounce na maayos yung word na Aqua Flask. Kasi una po sa lahat, hindi po ako Tagalog. So Bisaya po ako. So siguro naman maintindihan nyo ako no, di ba? Nasa Pilipinas lang din naman tayo. So meron siyang kasama guys na alcohol pad. So ito yung ginagamit na panglinis at meron din siya mga freebies. Ayan. Sobrang dami na pinadala sa atin ni seller oh. At meron din siyang care tips. Pwede nyo siyang i-post guys para mabasa nyo. At meron din siyang instruction kung paano mag-apply ng decal. At ito yung mga stickers na pinagawa ko guys. So kailangan kasi guys yung requirement nila is 4 yung ipapagawa nyo. Sa mga gustong magpagawa ng gantong klase mga stickers guys, so bali tingnan nyo na lang sa ating video description. Ilalagay ko guys yung mga link ng store kung saan nyo ito pwedeng mabili. At ngayon naman guys, bago natin siyang i-apply yung ating pinagawa na stickers dito banda, so kailangan muna natin gamitin guys or mag-apply ng alcohol pad.
ito yung gamitin nyo guys or i-apply nyo doon sa surface bago nyo ikabit yung inyong stickers. So bali yung purpose nito guys ay ito yung ginagamit na paglinis guys. Ayan, para matanggal yung mga dumi na nakadikit sa inyong tumbler. At kapag okay na, antayin nyo na lang guys na matuyo siya. At ngayon naman ikakabit na natin ngayon yung ating sticker. Tips ko lang guys, bali dahan-dahan lang sa pagtanggal sa sticker na ito kasi minsan kasi guys mayroong ibang parts ng mga letters ng sticker na ito na naiiwan. Ayan, so ngayon naman guys ikakabit na natin siya. So make sure na naka-align yung inyong sticker guys bago nyo idikit sa inyong tumbler. Bali pinili ko guys yung kulay white na ito kasi kung mapapansin nyo guys, yung logo pati na rin yung brand name ng Aquaflask guys ay kulay white siya. So ito yung sa tingin ko na perfect at babagay guys sa gagawin nating customization ngayon. Ayan, so i-freeze nyo lang kapag okay na. At ngayon naman guys pwede nyo natanggalin yung transparent na plastic sa taas. Ayan. At ito na ngayon guys yung magiging result ng ginawa natin. Ayan, ganyan siya kaganda guys. Ayan. At para naman sa mga lalaki na viewers natin dyan, idol, sana bilan mo rin ng ganitong klaseng tumbler yung GF mo. For sure matutuwa siya. Sobrang cute nitong tingnan, lalo na in personal. Yun lang guys, sana meron kayo natutunan sa video natin ngayong ito. At sana kung meron kayong mga nais na itanong, i-comment lamang sa baba at huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat guys, see you on my next tutorial video.